WhatsApp sa'yo, Marchie Kuting, at ako si CJ Distribute. Ngayon ay, parang marami daw. Parang nag-abang ulit ang residente ng kahapon. Kaninang madaling araw para magsikita ulit ang mga barko sa Romblon. Kung may mga ghost ship or wala. So, titingnan natin mga. Pagsapit ng alaw na ng madaling araw, muling may barko. Muling sumulpot ang ghost ship sa dagat. Nung biglang gumalaw ang nung unang multong barko, biglang sumulpot ang isang dalawang ilaw sa mula sa likod ng unang barko. Pero nung kanina madaling araw, dalawa lang ang nagpapakita na may mas mahinang mas may malakas na liwanag at may mahinang liwanag. Pero pagkalipas ng 10 minutes, naglaho ito. At ang pangalawang barko or ghost ship tuloy ring nawala ang mato. Hindi pala Sunday kanina madaling araw. Kahapon lang ng madaling araw. Ay no, kahapon ba? Friday yata. Friday siguro. Friday na madaling araw nila natagpuan ang mga barko na yun. Ganito naman ulit ng Friday. Maggagabi ng alas 7, pasado alas 7 ng gabi. Biglang sumulpot ang maliit na liwanag sa barko. Malaki or barko. Pagkalipas ng 2 minuto, ang isang barko ay muling lumitaw. Pagkalipas ng 2 minuto, ang isang barko muling lumitaw. At ang unang sinasabing ghost ship ay muling nag-overtake ang unang ghost ship ng Romblon. Yun na. At nung alas 10 ng gabi ng Biyernes ng gabi, alas 10 ng or 10 PM, bakit diyan sumulpot ang ghost ship or isang maliit na liwanag? Siguro baka dito siya nagmula. Mula Visayas or Mindanao. Mula Visayas. Siguro patungo siya ng Luzon. Baka pupunta ng Luzon. Siguro ghost ship nga ba ito na sumulpot. Ayan o yung konting liwanag na yan. Yung sa printout. Na stapler siya. So bakit biglang sumulpot dyan? Wala namang isla dito. Bigla lang nagsisulpot. Siguro binuksan lang ng ano lang yan. Ng tao yung or mga engkanto yata. Engkanto ata or ano yan. O mga tao ang sakay nito. Siguro. Titingnan natin maya-maya. Pero pagkalipas ng 3 minuto, muling gumalaw ang misteryosong barko. Bukod sa unang barko, bigla na lang sumulpot ang isa pang ghost ship mula sa kinaroonan ng isang barko. Pagkalipas ng 7 minuto, muli silang nagsulubong sa dagat. Pero, nung unang sinasabing liwanag o barko, tuluyan ng nawala. At ang ikalawa naman, bigla na lang naglaho. Alas 11 ng gabi, wala pang nagbabantay. Wala pang binabantay ng mga residente ng Romblon para makita ulit kung siguro lagi may sumusulpot na barko tuwing gabi sa Romblon. At maya-maya, bigla silang nagulat sa dalawang ilaw or hugis barko sa dalawang puting
liwanag na sumulpot sa Romblon. At maya-maya, bigla na lang sumulpot ang malaking barko. Kasing laki ng unang barko na dalawang liwanag. You know, unti-unti silang magkalapit. At pagkalipas ng dalawang minuto, muli silang unti-unting magkalapit ng barko. At maya-maya, bigla na silang nagsalamong. Alas 12 ng madaling araw. Naman ulit sila. Nagsimula silang pumalaot. Sabado na ng madaling araw. Sabado na yon. April 13, 2019. Tapos na ang community ko nung Friday night. Wala na akong pasok ngayon. June ulit ang balikan. At mamaya, at simula na silang pumalaot gamit ang kanilang bangka. At nung bumiyahe sila, bigla na lang may sumulpot sa dalampasigan ng Romblon. Nagulat din sila habang sumasakay sila ng bangka. Bigla silang nagulat sa kanilang nakita. Ano kanilang nakita? Barkong ghost ship. Siguro. Pagkalipas ng dalawang minuto, bigla na lang ulit sumulpot ang isang maliit na barko or kaninang liwanag. Nung malapit na ang mga nagbabangka, bigla na lang silang naglaho. Baka nga ito ghost ship, nakakatakot naman. Sabi ng presidente ng Romblon nung nagsasakay sa bangka. Pumilit silang bumalik muna sila sa laot para magbanti ulit at hahabulin ng residente. Pagkalipas ng isang minuto, muli ngang sumulpot ang ghost ship or misteryosong barko sa Romblon. At nung nakita ng mga residente, pilit nila na ulit sumakay ng bangka papunta sa laot para makita kung ano talaga yung ghost ship nga ba or siyang normal na barko. Titingnan natin nila. Itong bangka na daw ito, may pwedeng kumontak at mag-radar ng mga barko sa dalampasigan tuwing may bagyo man o habagat. Pwede rin i-control kung may anong nangyari sa barko. Nung kinontak daw ng residente ng Romblon o isang driver ng bangka, wala namang sumasagot sa naturong barko na sumulpot sa dagat. At biglang tumigil sa dalampasigan. Sinubukan nila lapitan ang misteryosong barko. Pero sa lakas ng alon, hindi nila tinuloy lapitan ang isang barko at tuluyan lang gumalaw ang ghost ship. Ayun, oh, grabe, oh. Grabe, oh. Ang lakas ng ilaw, oh. Lakas ng ilaw, grabe. Lakas. Grado. Grabe, guys. Ito yung makakaroon yan. At nung malapit na sila sa laot ng Romblon, bigla na lang naglaho ang barko. Nung nakita ng residente ng Romblon, bigla na lang nawala yung barko sa laot. So abangan na lang po ang next part.